Magandang araw. Bawal ba ang hazing? Under this law, yung anti-hazing law. Sabi ng batas, Meron hindi ba bawal. tayong government agency or government group na Ang naka-assign? pinagbawal is only the infliction of physical Pero injury. nakikita natin na talagang kung meron man tayong batas, bakit ngayon ay tuloy-tuloy yan? Oh, yeah, Pag-usapan yeah. natin itong may kinalaman tungkol sa martial law. Oh, yes. Usapan natin Yan. yan. Nako, sikat na sikat to ngayon dahil 'di ba Magandang araw sa lahat ng mga nakikinig sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao. Maganda pala yung Maganda yan. Yan ang gusto ko sa'yo, partner eh. Siyempre, bumati muna tayo bago tayo magbulahan, partner. Ayan, magandang umaga, tanghali, hapon at gabi. Saan man panig po kayo ng mundo naroroon. Ayan, makakasama nyo na naman po kami ng aking partner na si... Sammy Casulia po. At syempre po ako ang inyong lingkod, si Mavel Arrive. Dito lang po sa aming programang Legal Minds. Ipakilala na rin natin ating kasama dito sa ating palatuntunan, si Attorney Mark Tolentino. Hi, hello po. Yan, Justice hello. Sunny and Max Isabel. Yan, good morning, good morning. Good afternoon, and good evening sa lahat ng mga followers natin sa DCRH, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFWs, mga kaibigan po natin. Good day po sa inyo lahat. Ayan. Nakita na natin, napansin mo ba si Attorney? Medyo talagang mga bata sa ngayon. Oo, no? Papogi ng papogi ka mo. Oo, pabata ng pabata, pumupogi pa. Ayan na, ganyan na naman. Anong malay natin? Kung sa mga darating na panahon ay mas medyo basta inspired may mga ka. magaganda pa. Para sa kanila. Iba nagagawa kapag ano, no? Inspired. Siyempre, oo. Pero, dahil may isang oras Oo, natin, partner. sige, partner, Marami tayong dapat pag-usapan, no? Ilang palatuntunan din ito na gagawin natin. Pero sa ngayon, pag-usapan natin itong may kinalaman tungkol sa martial law. Oh, yes. Usapan natin yan. Yan. Nako, sikat na sikat to ngayon dahil 'di ba nag-declare ang ating pangulo sa Mindanao. And until now, we are still under martial law sa Mindanao. Sa Mindanao. Hanggang December yata yun eh, hanggang Pasko. Dahil Oo, humingi sila ng December extension. 31st. Yes, yes. Hanggang December 31st this year, tungkol dyan sa martial Martial law. na yan. Okay, Oo, ayun. unang tanong natin kay Attorney. Siyempre, para mas partner. maliwanag, mas maliwanag ito. Ano ba ang ibig sabihin ng martial law, Attorney? Ang martial- Para saan okay. ba ang martial law na ito? Yung word na martial law, iba yon nung panahon ni Marcos. Iba naman yung ngayon under the 1987 Philippine Constitution. Aha. That's why hindi tayo dapat matakot. Kasi yung martial law before, pag dineclare ng presidente ng martial law, canceled ang ating constitution. Wala ng government, wala ng Congress, wala na yung local government, tanggal lahat yon. Suspended lahat yon. Pero kung titingnan mo, pareho ang sounds, ang tunog, spelling, pareho martial law. Yes, but ang martial law ngayon, iba na. Kasi Bakit? under the 1987 Philippine Constitution, limited ang power to declare martial law ng ating presidente. Anong sabi ng ating saligang batas? Yung martial law is just to warn lahat ng citizen ng Pilipinas, just to warn that yung executive department natin, through the office of the president or through the president of the Republic of the Philippines, humingi siya ng assistance ng Armed Forces of the Philippines to maintain peace and order. Pero klaruhin ko lang yan. Oo, yan. Iyan ay base dito sa bagong constitution. Yes, 1987. under the 1987. So humingi lang ng assistance. Another one, it will not or it does not supersede the civilian function. Kasi it does not supersede the civilian function. Nandyan pa rin ang ating Constitution. Nandyan pa rin yung Congress, yung Senado, yung House of Representatives, yung Supreme Court, nandyan pa rin yan. Yung mga local government, nandyan pa rin yan. Ang actually, yung tinatawag na martial law is just warning sa taong bayan na yung presidente ng Pilipinas humingi ng assistance sa Armed Forces of the Philippines to help him in the maintenance of peace and order. That's why pag may martial law, under ordinary cases, pag may gulo, may police. Okay. Di ba? But under martial law, pag may gulo, o kahit walang gulo, makikita mo yung mga military sa daan. Sila yung nagka-traffic, sila yung nag-check, nag-check kung may mga ano ba dyan. So may tinatawag na checkpoint, may mga ganon. Ang nangyayari tuloy, tinatawag na militarisasyon. Oh yes, mga ganon. Yan ang sinasabi ng iba. Pero yung pagkakaiba, yung sa dati, kaya ba ginagamit yung sa dati dahil wala pang, hindi nasa ilalim yan ng Yes, Philippine kasi Constitution?
under the 1935 Philippine Constitution, tama naman yung ginagawa ni Marcos. Pero Kasi- attorney, yes. dun ba nagsimula yan sa 1935 Hindi, Constitution? may Ah, batas so pa. bago pa. Nung dati pa yun. Kasi under the present system, and we are under democratic system, actually, kinopya natin sa US, yung government system natin. So, pag kinopya natin yan, so may martial law. Kasi martial law is actually part ng US Constitution. But under the 1935 Constitution, pag dineclare ng presidente ng martial law, suspended lahat. Suspended yung Constitution, suspended yung Congress, suspended yung mga courts, suspended yung local government. That's why pag Media. nung dineclare, yung media nga, Lahat. naapektuhan ng media. Why? Kasi dati kasi pag nag-declare ang presidente ng martial law, wala nang mayor, di ba? Natanggal yung mga mayor, natanggal yung mga governor, pinalitan ng mga military. Okay. Ang tanong dito, di ba sabi natin, limited ang martial law power ng presidente. So, kasi limited, yung period din, limited. Yung period. Anong sabi ng... Sabihin yung haba. Yung haba. haba. Anong sabi ng ating saligang batas? Sabi ng saligang batas, the President of the Republic of the Philippines can declare martial law the entire Philippines or any portion thereof in case of rebellion, rebellion lang, and invasion. Kasi rebellion, nagkagulo kasi may mga rebelde, kasi gusto mag-establish ng sariling government, rebellion. Invasion, may mga foreign invader. O, di ba? So, pag yun lang dalawa, hindi pwede mag-declare ang presidente ng martial law kasi ang daming drug lord o daming nabubuang sa droga, hindi pwede ganon. Very clear ang saligang batas. Only in case of rebellion or invasion when public safety requires it. The president may declare martial law only for a period of 60 days. Oh, Pero, maximum. dyan sa period of 60 days, iyan ay dadaan pa rin sa lower house. Actually, hindi na. Sabi ng batas, the president can declare immediately martial law basta may rebellion or invasion, 60 days. But, sabi ng ating saligang batas, within 48 hours, in person or in writing, kailangan mag-report ang ating presidente sa Congress. Kailangan niyang i-justify bakit siya nag-declare ng martial law. In person or in writing, within 48 hours. After that, the Congress, kung hindi sila na-convince sa paliwanag ng presidente, pwedeng i-revoke ang declaration Ng Congress. ng Congress. Ibig sabihin, the president can declare martial law immediately without the consent of Congress. Yung Congress lang, pwede nilang i-cancel or i-revoke yung declaration ng martial law or i-extend. Yung ginawa ng Congress natin, di ba? Ngayon. 60 So, ngayon. days. After 60 days, may gulo pa sa certain portion ng Marawi. So, in-extend nila. So, pwedeng i-extend. 60 days, pero pwede. Pwedeng extend by a vote of majority. But kailangan yung extension, kailangan coming from the initiative of the President of the Republic of the Philippines. Sino-sino yung magbobotohan? Voting jointly. Meaning, Congress, House of Representatives, and Senators. Voting jointly, meaning mas powerful ngayon ang House of Representatives. Kasi, ilan ba yung congressman? I think we are talking of 200 something. Like 250. 200, Almost 300. 250. Almost 300. Whereas the senator, we are only 23 or 24. 24. So, ibig sabihin, when you say voting to revoke the declaration of martial law, mas powerful ngayon ang mga congressman. Kasi mas marami sila. Pero kung hindi umabot doon sa itinatakdang bilang ng mga nasa Congress, upper and lower, So, eh, hanggang 60 days lang. Hanggang 60 days. But kung pwede lang i-cancel yun by a vote of majority, then, kung for example, ang Congress is in session, or not in session, kasi adjourn sila, kailangan mag-convince sila within 24 hours. parang en banc. Yes, in bank yun. But ang sabi ng batas, any Filipino can question the legality or the constitutionality of the declaration of martial law. Pupunta sila sa Supreme Court. And the Supreme Court should decide based on the factual basis ng declaration within 30 days. Klaro yan? Within 30 days. Mabel, iba yung tinatawag na declaration of martial law, iba naman yung suspension of the privilege of the writ of habeas corpus. Anong pinagkaiba iba yun, nila? Oo nga. Iba yun, ha? Kasi Di ba, declaration of martial law, Unahin mo natin, attorney, yung habeas corpus. Anong ibig sabihin ng Hindi, habeas ang corpus? sabi ng batas, suspension of the privilege of the writ of habeas corpus. Di ba, attorney, kapag nag-declare ka ng martial law, Hindi automatic yun. Oh. Hindi automatic. Iba yung declaration of martial law, iba naman yung tinatawag na suspension of the privilege of the writ of habeas corpus. May say, suspension of the privilege of the writ of habeas corpus, pwede kang hulihin.
No need of a warrant of Of arrest. But kailangan yung hulihin must be judicially charged of rebellion or any offenses connected with invasion. Kailangan pwede silang hulihin. So hindi na kailangan, 'di ba, pag under normal situation like ngayon dito sa Manila, pag may problema, hindi mo pwedeng hulihin yung isang tao, kailangan may warrant unless caught in the act. 'Di ba ganun 'yan? Correct. But if the president declares martial law, pwede ka nang hulihin if the privilege of the writ of habeas corpus is suspended. Pwede So, hulihin. pwede rin pala na kahit may martial law, hindi suspended yung Oh, writ of- yes. Iba yun. Kailangan ang declaration, kailangan naka-specified. Declaration of martial law and suspension of the privilege of the writ of habeas corpus. Yun ang ginawa ng ating Pangulo. So, dineclare niya yung martial law sa Marawi, buong Mindanao yata, buong Mindanao. Mindanao. And aside doon, dineclare din niya na sinuspend niya ang privilege of the writ of habeas corpus. But sabi ng ating saligang batas, kung hulihin yung isang tao because of rebellion or invasion, kailangan i-charge siya within 3 days. Kung hindi, dapat siya pakawalan. Ang epekto kasi nito, ito yung sagot nung panahon ng martial law, nung panahon ni Marcos. Kasi Ng di ba, 19 daming nawala. Di ba? Lalo na yung mga media, daming nawala. Pag salita ka against the government, nawala ka na. Then, ewan ko kung saan yung katawan mo. Di ba? So that's why, ang ating saligang batas very clear. Kailangan within 3 days, should be charged. Kung walang charge, so, ibig sabihin, walang kasong final within 3 days, kailangan ka pakawalan. Pero pinagharap ka ng kaso. Ano naman ang magiging basihan dito sa pagharap ng kaso nila? Yung basihan, Sabing basihan, submission? pwede kasing hulihin ang isang tao kung nag-suspend ang privilege of the writ of habeas corpus basta yung kaso mo, rebellion or invasion. Kung ang kaso mo, droga, kahit Hindi pwede. na-suspend of the privilege of the writ of habeas corpus, kailangan pa rin ng search warrant, kailangan pa rin ng warrant of arrest, except you are caught in the act by the police officer. Or kahit na civilian person, pag nakita ka na kahawak ka ng droga dyan, pwede kang hulihin kahit walang search warrant. Caught in the act yun. But in martial law, dalawa lang, rebellion lang at saka invasion. Pag ganon, pwede kang hulihin kahit walang warrant. But kailangan i-charge ka within 3 days. Otherwise, kailangan kang pakawalan. Kung natapos yung extension of 60 days, pwede pa nilang i-extend yun for another Yes. period? Extend nila hanggang 6 years matapos yung termino ng ating presidente. Walang problema yan. So walang maximum na kailangan 10 years lang, maximum walang na yun. maximum. Ang sabi lang na batas, the initiative should be coming from the president. So the president should request, ang presidente ng Pilipinas, through the executive secretary, ang mag-request sa Congress na i-extend nila ang martial law. Kailangan may reason for the extension of martial law, then kailangan may boto na majority vote. So ganon, pwede nang i-extend. But don't forget, hindi natin dapat matakot kasi ang pag-declare ng martial law, very simple lang eh. It's just a word, martial law. Nakakatakot, di ba? Word martial law. Oo, tsaka madaming may ayaw. Kasi ang mindset nila nung 1935 Philippine Constitution. But under the 1987 Philippine Constitution, word martial law is just a mere word. Ano ba, attorney, yung Wala. pinagkaiba? Wala, ang pagkakaiba dyan, just to warn the people, parang warn, pinaalala sa taong bayan na yung presidente ng Pilipinas humingi ng assistance as the commander-in-chief of the armed forces of the Philippines. Humingi sila ng assistance sa mga military or the armed forces of the Philippines to maintain peace and order. Kasi may rebellion. So may mga rebelde. Pangalawa, may invader sa Pilipinas. Yun lang ang epekto ng martial law. So wala ang ating saligang batas nandyan. So may human rights pa rin, may due process pa rin, may karapatan ka pa rin kumuha ng abogado. So yung operation, yung right mo bilang isang tao, bilang isang accused, nandyan pa rin So yan. parehas lang po yan sa 1935 Constitution and sa 1987. Kontra. Kasi under the 1935 Philippine Constitution, pag ang presidente nag-declare ng martial law, suspended ang ating saligang batas. Mostly of the provision of the Constitution suspended. Other than that, canceled ang batasan. That's why, di ba, nung nag-declare ng martial law, sino ba ang, di ba nakita mo yung mga batas, may PD, Presidential Decree. Why? Oo. Kasi yung presidente, siya din ang congressman, siya din ang senador. Kasi walang congress, di ba, nung panahon ng martial law, walang sandigan, o walang batasan. So,
That's why ang mga Siya lahat. ang mga batas, walang Republic Act something, walang ganon. Oho. Presidential Presidential decree, decree. di ba? Presidential proclamation, presidential decree kasi siya yung siya Ay, mismo ang tagagawa Yun ng pala yung batas. reason kung bakit merong presidential Oh, decree. ganon yan. Because as President of the Republic of the Philippines and the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, siya yung na-suspend kasi ang operation ng Constitution, yung operation ng government, lalo na yung local government, yung Congress, kasi may rebellion, may invasion na nangyari. Paano naman, attorney, kung, di ba, nasa kanila lahat ng power? Kung sumobra, nagkaroon ng kalabisan sa paggamit ng power, That's why, paparusahan? by kalabisan, that's why, ang sagot niyan, ang 1987 Philippine Constitution. Why? Ano bang power ng presidente under martial law? Just to call the armed forces and ask the armed forces to assist the Philippine government in the maintenance of peace and order. Kasi may rebellion, may invasion, yun lang. Paano naman kung yung mga armed forces naman yung sumobra, nanakit na, kahit walang basehan? So, paano manakit? Kasi ano ba epekto nga? Ang tinatawag na military, hindi sila nakikialam sa operation of the government. Unlike before, during martial law, very powerful ang military. Di ba panahon ni Justice Sani? Panahon ni Justice Sani, 1973? Saka panahon noon is wala yung congressman, kundi yung assemblyman. Oh, yan. And the con delegates. Oh, yun, parang Sila ganon. ang gumagawa ng mga batas. Tapos, noong panahon ng martial law, di ba, parang walang ganon? Mga cabinet members lang, di ba, ganon? Mga ministers ang tawag doon. Minister. Why? Bakit ganon? Kasi nga, tanggal lahat yun. Iba-iba ngayon. Kasi ngayon, ang military, hindi sila ang nag-assume sa civilian authority. Ang government natin, nandyan pa rin yan. Ang military cannot supersede the civilian function. The civilian function, yung court, yung mayor, yung governor, yung konsihal, maintain sila, nandyan pa rin yan. Ang trabaho ng military is just to aid in the operation of the government. Ang trabaho ng military is just to assist the executive department through the President of the Republic of the Philippines as the Commander-in-Chief to support the government para tanggalin yung lawlessness, yung mga violence dyan, and to maintain peace and order. Paano, attorney, kung halimbawa ay ang president ay merong mga report sa kanya na merong mga plano for invasion, merong mga terrorist, merong mga ganyan, pero ang military is wala naman silang namomonitor. Oh, yes. Wala naman sinasabing may mga ganyang klaseng report. Pwede ba ang presidente na mag-declare? Ang presidente, hindi siya ordinary presidente lang. Under the present system, the president is not only a president, he is the commander-in-chief of the armed forces of the Philippines. Ibig sabihin, yung kung may mga general dyan, 4 na star, siya 5 star. So, ibig sabihin, hindi lang siya head of the government, he is also the head of the state. Kapag He is sinabi not niya, only the head of the state, he is also the commander-in-chief of the armed forces of the Philippines. So, ibig sabihin, very powerful ang presidente ng Pilipinas. ano man ang sabihin niya, pwedeng sundin ng military at saka ng Pilipinas. As long as it is legal, as long as it is within the bounds of the law, sundin dapat ng ating military. Otherwise, may insubordination yan kasi siya yung commander-in-chief of the armed forces of the Philippines. Kasi nga, sabi ng ating saligang batas, civilian authority should be supreme over the military, di ba? Di ba? Nandiyan yan. So ano bang ibig sabihin ng civilian authority is supreme over the military? Ang ibig sabihin doon, yung presidente ng Pilipinas is a civilian authority. Siya yung nag-represent ng taong bayan through election, di ba? So siya yung mas supreme over the military. Kasi sabi sa ating saligang batas, the civilian authority is supreme over the military. So ito yon. Yung presidente ng Pilipinas is the civilian authority and he is supreme over the military. That's why siya yung tinatawag na commander-in-chief of the armed forces representing the people of the Republic of the Philippines. Pero attorney, may iba lang tayo. Kailangan ba talaga tong martial law? Actually, ano bang purpose nito? hindi siya mandatory. It is discretionary on the part of the president. Kasi the president, being the commander-in-chief, may tinatawag siyang military power. Pwede siyang hindi mag-declare ng martial law. Pwede na siya mag-declare ng martial law. Kung ayaw niya mag-declare ng martial law, pwede niyang i-exercise yung tinatawag na calling out power of the armed forces. Hindi siya mag-declare ng martial law, tatawagin lang niya yung armed forces to prevent violence.
But hindi na kailangan siya na mag-declare ng martial law, then mag-report pa sa Congress, may mga botohan pa doon, hindi na kailangan. So actually, pwede yan gawin yan. It's only a discretion on the part of the President. But, sabi pa ng ating saligang batas, kasi siya yung Presidente, malawak yung intelligence niya. Ibig sabihin, yung connection niya sa terrorism, sa rebellion, being the Commander-in-Chief, malawak. So may basihan siya. Ang sabi lang ng ating batas, para hindi maabuso, kailangan siyang mag-report sa Congress within 48 hours from the declaration. Then yung Congress, pwede nilang i-revoke ang declaration ng Presidente. Yung pag-revoke nila, hindi pwedeng i-set aside ng Presidente yon. Final ang decision ng Congress. Kung ayaw ng Congress, no. The declaration of martial law is only up to 2 days. Wala magagawa Presidente. So, ibig sabihin lamang ngayon, Attorney, itong pagdideklara ng Pangulong Duterte ng martial law ay hindi dapat katakutan ng Hindi ating mga dapat kababayan. katakutan. Nakatulad nung dati, natakot Yes, sila. yes, yes. Marami ang mga Ah. sinasabi na Hindi kasi yung word martial law under the 1987 Philippine Constitution is just a mere warning to the people na yung Presidente ng Pilipinas humingi ng assistance ng military to assist in the maintenance of peace and order. Ibig sabihin, hindi ang military hindi tinatawag para abusuhin ang taong bayan. Tinatawag yung military to assist the civilian government. The civilian government is still there. Okay. So, attorney, kung mag-declare man ng martial law sa buong bansa, sa buong Pilipinas, wala ba tayong dapat katakutan? Wala. At iyan pa rin ang susundin. Kasi 1987 nandyan ang Constitution. ating saligang batas. So, very clear. Sabi ng ating saligang batas, the declaration of martial law will not suspend and cannot suspend the operation of the Philippine Constitution. So, nandyan pa rin yung ating Constitution. Maiksi lang yung ating oras. Yung martial, one last question lang kay Attorney. Yung martial kasi, di ba, martial is pangalan ng tao yan. Hindi ba doon ibinase kung paano nagkaroon ng martial law sa ibang bansa? Hindi. Yung word na martial is actually, martial is military. Di ba? Saan yung mga martial? Hindi military yan, di ba? military. Hindi yan pangalan ni Mga armed hindi yan pangalan yan men. ni Kuya Martial. Ni Marciano, hindi. Pero attorney, Wala na tayong oras. wait lang, partner, last na. Curious lang ako, paano ba nabuo itong martial law? Sino ba yung nagsulong nito na okay, magkaroon tayo nito sa Pilipinas, ilagay ito sa batas? Actually, nandyan yan. Kinopya natin yan sa mga kano. Kasi the Republic of the Philippines is actually patterned. The democratic system of the Philippines is actually patterned sa mga Amerikano. Americans. Diba? Kasi diba sila nag-invade dito, parang ganon. Na-colonize tayo mga ilang taon. So, ibig sabihin, parang diniktahan tayo. So, kung meron kinopya pa- natin yun. Yung sa... Sabi ko kay partner, kung meron pa siyang itatanong, i-reserve niyo na yan sa susunod. Oo nga, naku, partner. Oo nga eh. Ang Maganda dami ko yung kong aming gustong pinag-uusapan. itanong kay attorney. Ang ganda ng topic natin. Pero susunod, baka meron pa tayong mga tanong sa i-reserve mo yan. Pero sa ating mga kababayan, dito ho kami pansamantala na magpapaalam dito sa isang namang episode ng ating palatuntunan ngayong araw na ito. Pero saan namin kayo, attorney, pwedeng huntingin Yes. kung ano? By the way, pag may problema kayo sa batas, you can visit my website sa www.marktolentinolow.com o sa Facebook page po natin. Pwede nyo i-like, i-share, i-message nyo po ako sa www.facebook.com/marktolentinolow. Or you can call me, text me sa mobile number po natin or sa Viber sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. Or you can, pwede tayo mag-communicate through Skype. Hanapin nyo lang po, Mark Tolentino Law. Yan. Yan, ako, maraming salamat, attorney, Yes, at sinamahan mo kami ng aking partner ngayong araw na ito. Sa mga hindi nakapanood, pwede tayong Yan, syempre pwede nyo kaming mapanood. Hanapin nyo lang sa aming Facebook page, ang DZRH Manila at DZRH News Television. Okay. Sa lahat ng mga sumubaybay sa amin, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na muli. Muli ako po si Mavel Arive. Sani Kasulya pa rin po ito dito sa ating palatuntunan. Malawak na palatuntunan, worldwide na palatuntunan. Legal Minds.